Moto lagi ako kanang nasunog na. Nah, unsa naman siya? Ordinary rin eh? Dugay pa siya na daot. Okay, mga tao ordinary sa mga inana usra mo ka nang inana nga para ordinary sa Kuan man ni siya kanang mag 4 years na karong kuan. Ang kasagaran mo daot na ako T-light. kung pilay tankin ang gusto siga gud. Pagbuntag kay Pag siga ba sa pagyatak nimo. Daot na. Sunog. 4 years, thank you sa kuan. Pagpahayag sa kagabion. Yun no. Bilis ng tagbago guys. 4 years bago siya na napalitan. 4 years. Pag ang kuan kaning silba kani siya unsa may kuan na kanang silbado tagpila po dire single may 100 ka din 100 pusok pa man po dinoon siguro ha nga na gyapon pusok pa man agad no matisting ano. Waka gwanta. Gisa onse? Vaksin iso kay vaksin oy. Stop sa mga dibuhaton. Karon akong kuan mga before ko mo biyahe mag-ilis og katong filter no. Ilis na. Pila pa tong filter dire ya? Tapos magamit naman po kuan dayon katong si polysynthetic ba? Kay pang long ride man. So yan guys. Malapit nang matapos. Ready to long ride na sa Buanga. Sige na. Bulo na mo ay. Ayan na. Pwede na. Mag-change din tayo ng plate number. Ito na. Manatanggap na tayo plate number. Ito yung code. Lalagyan na natin to ngayon na original plate. Diikot na natin yung original plate. So medyo maliit yung ano niya, yung saksakan ng bolt, kaya gold bolt na lang ilagay natin. So let's go. Medyo mahal-mahal, gold bolt lang ang baon par. Yan o, plate number dako tayo. Ayaw kuya may among wandering the one and only mechanic. Nada yung kawan bro.